Try natin ito. May dalawang lalaking kumatok, mga loves. Teka muna. Kumatok sila, and then yung sasakyan nila, pakita ko sa inyo ha. Magpapasok kayo doon. Teka. Madali. Ang bilang dito sa taas. Teka. Pakita ko sa inyo yung sasakyan nila. Hindi nyo makita. Andun yung sasakyan nila sa harap ng bahay. Teka. Look, andun oh. Andun. Umalis na. Na. Dalawang lalaki. Teka. Dino ako. Talagang, alam nyo bakit mga loves, ganyan ako, takot ako. Kasi ako lang isa dito. Wala si Tami. Okay lang kapag andito si Tami. I-close natin ito. Okay lang kung andito siya. Kaso wala man siya mga loves. And then dalawang lalaki pa. Paano yan? Kung hulbutin ako, papasok agad sila. Yung i-force nila yung sarili ba na papasok sa loob ng bahay. Yun yung sabi ni Tami na dapat careful ako kung mag-open. Tignan ko muna yung camera. Kaso, buti na lang talaga tinitignan ko yung camera. Alam niyo, takot ako. Dalawang lalaki, mga loves. Ang taas ng bungot. Nakalimutan kong i-record yung yung camera. Doon ako nakatayo, oh. Doon sa kung asan yung ilaw. Tinitignan ko yung camera. Katakot. Kaya ako dito, buti na lang yung camera, sinicheck ko talaga mga loves. Buti na lang na-close ko yung blinds sa aming dining room. Kaya kung hindi ko yan na-close, dito ako sinabihan ko yung si Roxy, enough, tama na. Narinig, for sure, narinig nila ako at hindi nila ako nakita dahil po, naka-close na yung blind doon. Kapag open yan, and then may light dito, kitang-kita ako sa labas. So, yun. Ako natakot. Matakot ako mga loves kapag lalaki yung kumatok. Matakot ako, iwan ko na lang. Para akong may ako ba, yung parang ready ako, baka mga manloloko. You know, ready yung sarili ko, So, lalabas na sana ako baka yung dalawang babae, no? Dahil ibang relihiyon ba? So, buti na lang tinitingnan ko yung camera. Lalaki, dalawa. Bungot, guys, yung bungot. May bungot. May bungot talaga. Kapag may bungot talaga, nakakatakot. Okay. Wala na sila, guys. Umalis na yung sasakyan. So, yun mga loves, tignan natin ang ating order from Timo. Nag-order ako sa Timo mga loves. So, ngayon daw i-deliver. So, tinitignan ko tong labas natin. So, check natin, no? Tinitignan ko doon sa gilid mga loves, wala. So, ngayon titignan din natin doon sa harap ng bahay. And then, wala man din doon. So, kaya, dire-diretso na rin ako doon naglakad sa ating mailbox. Let's see. Ay, mag-cut na naman tayo ng damo. I think dito yung i-review natin yung ni Timo, yung anong tawag nito, product ng Timo. First time ko ito mga loves. So natin yung nila product, kung maganda ba yung quality. So ito na mga loves yung order natin doon. So i-open natin, no? Ito yung pinaka-una nating order. Tignan natin kasi alam nyo bakit ako na nitong Timo na to? Palaging nag-advertise sa Facebook. So, kaya yun, tignan natin yung quality ng mga damit nila. At saka ito, tignan nyo, yung pangit naman ng packaging nito mga loves. Ito yung damit. Na, parang man yan, oy. So, ang pangit naman ng packaging nito. Ano ba to? Oh, look. Oh my God, very man ito, oy. Hala. Very plastic man ito, Tignan nyo yan. Tignan natin, be. No, hindi ko bit. Iwan ko kung okay ba to mga loves, but hindi ko siya yung parang okay lang siya sa sasakyan, ganon. Tignan ko nga sa ating vlog, be.
Kaya, ito yung damit, be. Let's see. Na, very ano man. Na. Pero, let's see. I-try ko nga ito. I-try natin, be. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo, ha. Your back looks nice. Falls properly. Okay. It's okay. Yeah. You can see my belly, oh. Yeah. No. Rocks don't get hairy. I man. have to be like this all the time, like this. It hurts. So I have to wear something. So it's okay. Yep. The quality is very cheap. Advance maligayang Pasko po sa inyong lahat dyan mga taga-Pilipinas, no? Kumusta yung araw po ninyo? So ito siya mga loves, nilagay ko na yung Christmas tree, no? Binuo ko na siya mga loves. Pero pagkaumagahan, umaga po ito sobrang aga. Sabi ba ni Tami, tanggalin ko raw. So tinanggal ni Mirian ang hitsura ni Mirian. Hindi mahitsura. Sabi ko sa kanya, bakit naman tatanggalin ko to? So tinanggal ko naman. Nakikinig ako kay Sir Tami. Ay tignan lang pala daw niya yung mga bulb dyan. Kasi parang hindi may something na bumuto. Ha? Sumabog pala dyan. So kaya tinisting niya yung iba kung okay ba. Habang busy si Mister, si Inday Mirian naging busy din sa mga gawain, no? Kay Tami po itong gawain. Pero dahil busy siya sa mga gawain ko, ako muna yung magtatrabaho sa gawain niya, no? Para madali ang buhay. Pinakaayaw ko itong mga loves. Parang luko-luko man itong pang style ng i-file-file pa ito. Iinumin lang naman ito't kukunin, no? Bakit? Pwede naman natin ilagay yung mga kape dyan idapunog. Wala akong pakialam. Pero si Tami, gusto man niyang perfect. Oh, dito lang yung perfect niya, mga kape naglinya. So ngayon, hindi kinaya ni Mister yung mga pinagagawa niya. Sabi niya, ibalik mo yung Christmas tree mo. Hindi ko kaya. Ako naman nasunod-sunuran, binalik ko. O, di ba kawawa si Mirian? Wala tayong choice mga loves. Kasi gusto niya ayusin, pero hindi niya maayos. Napagod sa kakaupo. Yung tuhod daw ni Dudong Tami, sumakit. Ako na bata, masakit na nga yung tuhod ko. Paano na kaya si Tami? So sabi ko sa sarili ko, punta tayo sa baba nito pagkatapos iayusin natin itong kahoy na ito, no? Meron na tayong light, doon na natin ilumbid-lumbid yung kuryente. Light dyan, para naman umiilaw, no? Sayang naman ito. May sira lang talaga itong kahoy na to, pero maganda naman itong gamitin natin na sa Christmas. Nagpunta ako sa basement, ang daming mga pang Christmas na decoration, mga ilaw, mga anik-anik, mga loves. Ako nung nahihilo doon, ang dami-dami, si Tami talaga mahilig mangulikta. Anyari sa tono ko, bakit naging si Mark Enriquez at naging Kamayo? Nagdubli-dubli naman ite. Wala na ko kasabot. So, ito na yung ating Christmas tree. Pagli ko ay walay panty. O, diba? Ayusin ko lang itong mga light niya, mga loves. Kasi paminsan, itong mga light, hindi ano ba? Hala, ito, hindi, ito. Yung nilagay ko kasi siya individual lights, diba? Pero, asa naman siya? Maganda naman. At, nilagyan ko na siya ng star, mga loves. So, meron na tayong star sa taas. Yun, first time ko, ang dami kasi naming star or angel na dapat ilagay dyan sa taas. And, yan, first time ko itong nilagay ang ating star. O, diba? Tapos pagkatapos mga loves kong nag-ayos doon sa ating Christmas tree, sabi pa ni Mr. mag-ayos ka kasi lalakad tayo na. Sabi ko, ayaw kong lumakad, gusto kong magkamang-kamang. Karwas naman si Tami kasi malas. So ngayon nakapag-desisyon ako, no, bago tayo magkarwas, basahin ko muna yung sino yung ka-text si Mr. Palagi. Tingnan natin yung cellphone niya, tara. So ngayon mga loves, ang anuhin natin, ating si Tami, tingnan natin kung ano yung reaction niya. I-check natin yung cellphone niya. So may passcode itong cellphone niya at ang kailangan lang gawin is memorize natin yung password. Alam ko yung passcode niya eh. So tignan natin yung text niya. Kami ni Tami, wala kami mga tinatago sa isa't isa, no? Pwede siyang tumingin sa cellphone ko, pwede akong tumingin sa cellphone niya. Wala kami tinatago, kaya hindi kami magalit. Pero tingnan natin kung may reaction ba siya. May nag-text sa kanya, bababae. Kasama ata niya ito sa trabaho. So ngayon, sabi pa, nakatrabaho ito ni Tami ng, tingnan natin kung anong reaction ni Tami. Tingnan natin. Andito siya. Who you're texting with? Who am I texting with? Who you texting? Look, I'm reading your text now. Okay. Look, Who am I texting? look guys, oh. He's nervous now, mga loves. Nervous.
He's nervous. Shaking in my boots. You're shaking at your boots? Yep. Who is this? I don't know. Tell me the name and I'll tell you if maybe. Who is MJ? MJ, that's the guy who's looking to buy a property in Florida. She's the one going to buy the thing? Not a Who is Sheila? Sheila was the one from the show at Kips Bay Sunday and Monday. Is this the COVID woman? She's all, yeah, you can see her last text was that she got COVID. Oh. Oh, there's a car. Let me see her. So, do you got a COVID? Are you okay? That's why I'm not feeling okay. There you go. It's a fever Put it in thing. your hand. Okay. So my husband, Alright. you are nervous and that I open your phone? That's fine. You are? Oh. So how much we pay? 483. 400? Why? I paid it through end of June. Next year? Yes. Why? Because I like to do split year and then half a year and half a year. And they increased the prices and did he told you? Because the fuel prices went up. Yes. Because I had some money. Why do I have this little leftover amount? You know, I pay a certain amount of months. So I should have a zero. I should go a full month and I owe not a half a month pay. Ganito po dito, magpaligo ng sasakyan, gumagalaw siya ng kusa sa ilalim, may tumutuyok. At sa gilid at sa harapan ng sasakyan, maraming mga paypay na dagko kaayo, malalaking paypay, you know? Alam nyo ba noong una takot ako nito? Sabi ko sarili ko, baka ma-final destination tayo dito. Alam nyo na yon. Alam nyo na yung final destination, di ba? Nakakatakot yung mga loves. So kaya sabi ko kay Tami, ayaw ko talaga dito magpunta, ako lang mag-isa. Kasi taga-bukid kasi ako. Naninibago hanggang ngayon. At pagkatapos sinabunan yung sasakyan, pinasirit-siritan, ganyan talaga ito dito, mga high-tech talaga dito sa Amerika. Doon sa Pilipinas, sablig-sablig lang tayo. Yeah, that's nice water, honey. That was nice, honey. At pagkatapos namin doon sa car wash, umuwi na kami. At ang ganda ng view dito, lalo na kapag mag-change yung ating mga kahoy, no? Ngayon, hindi pa totally talaga nag-change yung kulay kasi hindi pa talaga totally yung autumn, no? Yung fall. So, mga loves, meron ditong libreng gulay, no? Nilagay dito ba? Tara. So, tignan natin. Meron silang talong dito, eh. For free daw ito, eh. Let's see if it's free. Let's see. Park properly, love. Private The property. thing to put money on though. Let me see. Donation, let me see. Yes, split donations. Okay, let me see. Let me see what kind of eggplant. Let's see if it's good. So, meron sila dito, oh. Ano na? Let's garden together. Support us. Hala, what is this? Oh, may eggplant ba? Na, pangit naman yung eggplant. What is this over here? Han, not good. The eggplant is not good. Like you said, It's already like, because of the cold, it's soft. it's very soft already. Sorry. So they have, like, it says let's garden together, honey. They say that. Mask girl. She's mask girl. I don't tell him to hug me. He just hugged me Yes, because girl. he hugged me because he get guilty. I He get felt- guilty. He feels guilty because he spent so much time in the phone, people talking, but Work. he won't I talk don't to get me guilty about working. This thing's squeezing your arm. Seriously? because you both me Look at the bark on your arm. because you both me a hard thing, Yes. and it's then fine. you don't fix the other one that it broke. Yeah, well, Give me a kiss give now. it to me to fix it. How many times did I I give it guess to you? maybe, You ignoring it. Come on. How many times did I fix it? Yes, twice. Mga loves, so ngayon luto tayo ng gulay. Yun, hindi na ako magluluto pa ng iba kasi meron tayong pasta, meron tayong anek. So ito po yung lulutuin natin, gulay. At saka ito siya. So yun siya.
At gisahin lang natin. Ayaw ni Tami ng ano. Pinapili ko siya kung gisa or gata. Pero gusto niya yung gisa. Ginisang ulam. So, yun, luto tayo mga loves. So, ito na yung ating ginataang ginisang gulay, no. At ang bango. Iba talaga ang ano, guys. Basta lagyan ninyo ng ginger, no. Loy, grabe. Ang bango niya. So, ngayon, ang sarap ng dinner namin. Tapos na kaming kumain. Relax muna. At inon ko yung ating Christmas tree kahit hindi pa talaga siya finally tapos, ano. But anyway, salamat po sa inyong panonood. Good night. May wakwak dito.